Hello and welcome ulit sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng sinigang na hipon with gata. And here are the following ingredients. First step, transfer natin yung water dito sa ating cooking pot. Ilalagay natin yung 2 kamatis, isang chopped sibuyas. I-add na rin natin yung coconut milk. Sorry, nasira yung video ko. Isi-simmer natin to hanggang sa kumulo. Kung kumukulo na, pwede na natin i-add yung labanos, yung ating talong, natin yung 2 siling haba at yung ating okra. Ilagay nyo na rin kung meron kayong sitaw, ilagay nyo na rin. Sorry, wala akong nabiling sitaw ngayon. Then haluin lang natin ito. Pwede na rin natin i-add yung sinigang mix. Depende sa inyo kung gaano kaasim ang gusto nyong iligay. Sisiso na rin natin to ng salt or patis to taste at haluin lang natin ito. Takpan lang natin ito at i-simmer natin for 3 to 5 minutes. After 5 minutes, ilalagay na natin yung king prawn o yung hipon na sugpo. Haluin lang natin ng konti. And then, takpan uli natin to at isi-simmer natin for 3 minutes. After 3 minutes, pwede nyo na ilagay yung kangkong or spinach. Then, haluin lang natin to. Takpan uli natin. Pwede nyo nang i-turn off yung heat. Taman-tama na yung init niya, maluluto na yung kangkong. And there you have it, our quick and easy sinigang na hipon with gata. Please don't forget to like and subscribe to my channel. Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.